So, hi guys! For today's video, magkakabit na tayo ng Christmas tree. So, ito lahat ng Christmas decors. Meron tayong mga globes, snow globes, another snow globe. Tapos, tema yung mga decor natin for the trees. So, ang motif kasi ng Christmas tree namin is gold and blue. Kasi if hindi nyo pa napapansin, yung bahay is gold and blue talaga yung motif. So, blue sofa and gold accents. So, ayun siya. And ito na yung Christmas tree natin, guys. I-assemble lang namin ng mabilis. So, yung brand ng Christmas tree is this one. So, ginamit na namin ito last year, kaya pinak ulit namin siya. And the thing na cool about this tree is built-in na yung lights. So, hindi na kami masyadong mag-aabala sa pagkabit ng lights. And it's a 7-foot Christmas tree kasi medyo high ceiling. So, yun na yung pinakamataas na pwede naming kunin. Kasi yun lang kaya din naming abutin. 7 foot. I'm 5'2", 5'3". Mga ganun yung height ko. So, gagamit na lang ako ng hagdan para ikabit yung topper. So, abangan nyo guys. Excited na ako. Ang tagal ko nang inaantay itong Christmas tree. Christmas is my favorite season. Aray. So, magic na lang natin guys. Kakabit muna namin. In 5, 4, 3, 2, 1. There we go. Nakabit na yung Christmas tree, guys. So, ayan. Ang kinaganda kasi dito, buhagkag yung tree. Matibay yung mga ano niya. Hindi siya yung naglalagas na type ng Christmas tree. So, as you can see, mix yung greens niya. May light and dark. And, for reference, 7 feet yan. And, hindi pa siya umaabot sa tuktok ng bahay. So, ayan siya. Lalagay lang natin ng decor. So, yun yung pinaka-exciting na part. Yung paglagay ng Christmas tree decors. Lagay ko lang kayo dito. Kukunin ko lang yung hagdan. So, meron kasi kami mga ganito na branch na mga gold. So, isang ano lang din yun. So, nahin lang natin ito mamaya. How still we see deep and dreamless sleep, the silent stars go by, yet in the dark street shining. So, ayan guys, kung hindi niyo pa nakikita, ito yung tuktok. Lalagyan pa namin yan ng mga ribbon, pero puro stick pa lang yung nalalagyan namin. So, ayan. Pinagawa lang din to kasi mas kaya nilang gawin. So, ayusin lang natin siya. May wire kasi to. So, gagawin lang natin ulit siyang bulak-bulak. Di ba yung lang sa phone? Pakita ko na. So, ganyan siya guys kapag kinabit sa Christmas tree. So, kaya namin nilalagyan ng ribbon para yung mga space. Kahit wala namang kalbo yung Christmas tree, mas madaling mapuno ang Christmas tree kapag may ribbon. Unlike kapag for Christmas balls, ang dami yung kailangan bilhin ng Christmas balls. So, ayun. Mas mura ang ribbon. Hindi ko na maalala kung magkano ang ribbon guys. Then, meron din tayong mga pom-pom.
getting there. Anyways, ito yung favorite naming ornament. It's baby Jesus with Mama Mary and Saint Joseph. So, it's so pretty, courting heart na may angel wings. Favorite. So, kabit lang natin, guys. Guys, ito na sila Mama Mary. Pretty. Ayun na, guys. Ano natin? Progress. So, huwag kayong mag-alala. Busog rin yung Christmas tree sa likod. So, pubuin lang natin pa. Perfect time to say our first hello. So, here's the Christmas tree. So, ayan siya from the top. Scarves and sweaters bundled up in cotton. So, there you go. Games that wouldn't be forgotten. Laughing over arms. Siyempre, may mga decor din yan sa baba. Underneath the Christmas It's lights so that pretty. And ayun yung Christmas star namin. Naka-na siya sa mga bangs ng Christmas tree. So, ayan. Meron siyang mga branch. So, it's very warm to the eye. Sobrang ganda niya naman. Siyempre, our favorite ornaments. Sila Mama Mary. We have a special place there. Tapos, yung placement ng Christmas tree, nasa gitna siya ng living room and ng dining room. Para kapag mag-get together ang family and kapag kakain dito sa dining, kita pa rin yung Christmas tree. Kaya sa gitna siya. It's so pretty! I love Christmas. even though we both get busy, we still have time to talk for hours. Marami pa pala tayong balls, guys. So, lalagay lang natin para mapuno na. So, we have silver ones. Lagay ko lang sila sa likod. Or Would've known I would've made my best friend on that night under 1,000 Christmas lights. so, para makita niyo naman yung likod ng Christmas tree. Dito ko papasto. So, ayan. Puno rin yung likod. So, it's a very healthy Christmas tree. So many ornaments. So beautiful. And Christmas tree. Ayan, guys. So, nasa iyo yung Christmas tree. Puno siya. Tapos, bigyan ko kayo ng tour. Sneak peek. So, hindi pa kasi kami nagpo-fully decorate. For example, ito wala pa yung skirt. Hindi pa namin kinakabit. So, ayan. Then, sa dining area. So, last year, nilagay namin yung mga Christmas socks sa living room. Pero now, iniba namin. Nilagay na lang namin siya sa dining area. Yan yung dining. Buffet table. So, dyan namin nilagay. Tapos, ito yung Christmas socks. Christmas skirt. So, ayan. Di pa naman siya kinakabit. Tagal na to sa amin, guys. Grade school pa lang ako. Or kinder. Sa amin na talaga tong skirt na to. So, tradition talaga na merong ganyang skirt. Kahit na hindi siya bagay sa theme ng bahay, na golden blue, okay lang yan. Still the traditional Christmas skirt. Tapos ito, bigyan ko lang kayo ng rundown ng Christmas socks. So, ito, ito galing lang sa department store. Kaya 5 nga ba? 5 yung socks. Bakit nga ba 5? So, tig-iisa kami. Meron ate ko, ako,
mom ko, daddy ko, kahit na he's in heaven na, meron pa rin siyang sock. Hindi namin siya kinalimutan. Then, meron din syempre si Fluffy. So, ayan, pakita ko lang sa inyo yung socks. Ito yung isa. Second one. Ang cute nito. Fluffy sock. Galing to sa True Value, if I'm not mistaken. Tapos, ito naman yung golden sock. Then, ito yung nativity. Ito naman yung isa. So, parehas lang yung nasa dulo. Tapos, merong dalawang blue and yung pinaka-sparkly one sa gitna. Then, for the dining table, kalimutan ko pala. So, meron kami itong candy jar. So, pupunuin namin ulit to this year. As you can see, hanggang nandito na lang siya. So, lalagyan ulit namin to ng punong-punong candy. So, nandito rin si Papa Jesus. Ayan. Then, ito dati nasa dining area, pero nilipat na lang namin siya sa buffet table. And instead, ang pinalit namin sa dining area is itong mini Christmas tree. So, itong Christmas tree na to actually is a snow globe. So, kapag sinaksak yung kapag sinaksak siya, iilaw yung star, tapos iikot si Santa Claus, tsaka mag-i-snow. Kaya lang, meron na kasi kaming isa pang ganun. Papakita ko sa inyo later. So, ayan. Yan na yung ating centerpiece for now. Yan pala yung namin. Then, ito naman yung sa orchid vase. Nilagyan din namin siya ng wreath, Christmas wreath. So, sa living room, wala pa masyadong decor. And, di ko alam kung lalagyan pa talaga namin ng decor. Pero, ayan siya. Meron lang tayo Christmas tree. Tas, yan siya kapag pinakita ng kabuuan. So, iniisip ko kung maglalagay ba ako ng mga Christmas pillows. We'll see. Then, heading on to the TV. So, excuse the wires. Pero, ito yung TV naman. Hi, guys. So, ito yung orchid din namin dyan. Meron another Christmas wreath with ribbon. Tapos, ito yung isa na papailawin pa namin. Hinahanap lang namin yung extension. Carols, and nag-i-snow rin siya. So, it's another nativity. A quick rundown lang. I hope you guys enjoyed this video. Tingnan natin kung magba-vlog mas ako. Mag-a-attempt ako. Pero let's see. Ayun lang guys. Purse na ako. Ayun lang. See you guys in the next video. Ang gulo-gulo na hair ko. Please, if you like this video, please don't forget to like and subscribe. See you in the next one. Bye! Cold enough to know it's winter, perfect time to say our first hello.